Mindosisero, lahat usisahin, lahat bubusisihin. Ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Ayun na mga kagamba, mga kaumbayan. Update natin ulit sa gagamba. Dami pa rin nagtatanong tungkol sa saan na makakabili, kano na raw ang presyo. Sa ngayon wala na tayong masyadong update doon sa ibang mga gagamba, no. Maliban na lang yung mga may nagpo-post dyan, may mga nagtatanong. Pasensya na, natagalan tayo bago ulit nag-upload kasi naging busy tayo itong mga nakaraan. Saka isa pa, medyo tinamad tayo gawa nung wala masyadong views, kakapagod din. Marami nang hintuan. Marami, may mga lumilitaw na naman bago, may mga naghintuan, magagamba. Kaya mangyayari dyan, yung iba sa akin nagtatanong saan daw sila kukuha. Yung mga dating pauso ko ng lugar nagtatanong na sa akin saan daw sila ngayon kukuha ng gagamba. Hindi na ako naggagamba. Sabi ko wala naman na akong update, tsaka mahirap kung mag-recommenda tayo tapos i-scamin lang sila. Tawa naman, bala na silang tumuklas kung saan sila kukuha. Marami naman dyan nag-online. Tapos yung siyempre nahanap nung dati kong deliver yung maayos na gagamba, on time ang deliver, laging may reserve sa kanya, hindi siya nang may problema pag nagpauso. Yun na hinahanap-hanap nila sa akin. Kaya ang problema, hindi na natin kayang gampanan yun dahil wala naman tayong kinikita. Isa pa, hindi ko na rin kaya yung yung virus ng gagamba. Palala ng palala pagka nagagamba. Kaya ngayon wala na talaga tayong gagamba ngayon. Pero na-update pa rin natin yung mga gagamba. Lalo itong mga Tagalog. Ang Tagalog napakamahal. Mayroon dyan na 375, 380. Pinakamababa 350 na. Ay yung mga dating deliver ko ng 350, 400. Di-deliver ko pa sa kanila, wala nang shipping fee. Hindi reklamo pa dati. Ngayon, halos hindi nag-uuso ang gagamba dahil hindi na ako umiikot. Hindi kagaya nung umiikot pa ako, uso lagi, pero ngayon wala na. Malabo nang mag-uso ng maayos kasi hindi ko na naiikutan yung mga dati kong pauso. Dito nga yung mga bata nga pabalik-balik. Tatanong sila kung may paninda akong gagamba. Nakakaawa din yung ibang mga bata kasi gusto nilang maranasan yung sa gagamba. Kaya lang siyempre hindi naman natin magampanan na. Wala pa rin tigil ang pagtatanong sa akin na tungkol sa gagamba. Pati mga pakain, kahit na kumpleto na ako ng video dyan sa aking YouTube channel, dami pa rin nagtatanong. Ano daw nilagay ko sa bulat? Tapusin nyo na lang yung video para hindi na kayo magtatanong. Siguro mga bata siguro yung magtatanong na yun. Kaya yun, yun muna update natin sa gagamba. Susunod na araw mag-upload tayo ulit.